Doon tayo sa may open. Siguro yun, ang ganyan mga pulis eh. KFC and Hardee's or yung mga tao, kawawa yung mga tao dito. Talaga sa harap talaga ng building namin. I don't know what happening here now. Pray for us, for our safety, Lord. Allah, Jesus Christ, pray for us.